Here we go again, guys. Ngayon, gagawa tayo ng mac and cheese gamit lang itong dalawang ingredients. Macaroni at powdered cheese. Ngayon, magpakulo tayo ng tubig. Lagyan natin ng mantika. Tapos lagyan natin ng konting asin. Tayo lang natin kumulo. Ngayon, kumukulo na, lagyan na natin itong macaroni. So yun guys, luto na. Ngayon, i-drain na natin. Hugasan natin guys para hindi maging sticky pag lumamig habang pine-prepare natin yung sauce. Ayun guys, na-drain na natin yung tubig. Ngayon, gawin na natin yung cheese sauce. One cup na powdered cheese. Tapos lagyan natin siya ng tubig. 1 cup ng powdered cheese sa 3 cups ng water. Bali, 1:3 ang ratio. Haluin lang natin hanggang ma-dissolve yung cheese. Ito palang cheese na to, hindi ito yung mga cheese na ginagamit sa popcorn or mga fries. Yung cheese na to, ito yung ginagamit sa mga nachos. Bali ito yung sa Nacho King. Nacho King baka naman. So ayun guys, dissolve na natin yung cheese. So ngayon, add na natin itong macaroni. Ngayon, haluin lang natin. Ngayon, transfer na natin yun sa bowl.
yun guys, nakagawa na tayo. Ito yung costing niya. Ngayon, tikman natin. So, don't forget to subscribe, like, comment, and share.